mahina talaga ang ilaw natin ngayon. Medyo madilim. Good evening guys. Good evening, good evening, good evening. At guys. dito na naman ang ating pusa. Good evening, kain tayo. Dito ulit kami sa labas. Share ko muna to. Hindi ka kakain talaga? Merienda takya. Habang wala pang dumarating, i-share ko muna ang ating live. Baka umakyat yan sa'yo at madumihan. Hindi yan nakakit. Kumain ka na, Ana ang nakapang kumain. Anong inulam niya? Ono Biton. Good evening. My boy is back. Hello, good evening. Thank you sa pagbabalik mo sa aming live. At kaumpisa pa nga lang. Sinishare ko pa lang ang ating live. Tara po, kain na tayo. Link. Bakit? Ang kagaling? Ang galing ang bebe. Welcome back sa aming live. Sir Ono Biton. Delia Aquino, nakaantabay din. Thank you so much, Mama. Kain. Ang aking mother. Lagi nakaantabay. Ang iyong paboritong daing na ano. Ay, daing, ano? Laing. Yung sariwang ano pa lang. Hindi naman siya totally laing. Kasi ang laing, di ba, ano, yung pinato yung dahon ng ano, gabi. Ito, sariwa. Sariwa siya. Sariwa. Ginataan na may ulo ng bangkulis. Ay, ano, yellow pin pala. Yellow pin. May sahog na ulo ng yellow pin. Ulo tsaka katawan. Hinunay ko dyan yung katawan. Gandang gabi po. Ano dito, dapat mag-load ako ng YouTube sa gabi para sa live. Dapat Thank you so much, Sir Ono Bitong. At kami ang ano, inaabangan mo. Delia is my mother, Ono Biton. Eleanor Lakap, good evening. Magandang gabi din po sa inyo. Kain na po tayo. Salamat po sa pagdating nyo sa aming live. Pasuyo naman po ng subscribe sa aming channel and palike naman po na aming live ngayong gabi. Thank you so much po. Thank you. Guys, yung mga nandyan po, thank you so much sa pagdating nyo sa aming live. Pwede po mag-comment. Wag lang po bad words. Hindi po tinatanggap ni watching po from Dubai. Ay, thank you so much, Ma'am Eleanor. Palike naman po. Laksan mo naman ang boses mo. Palike naman po ng aming live. Ang hindi ni Mrs. Magano. Nahihiya pa sa magsalita sa camera, guys. Kaya sinasanay-sanay ko siya na laging kasama sa live ko para ma-enhance yung ano niya, kasanayan niya na ano, magsalita sa harap ng camera. Lalo na live. So what if I'm Thai? I want to make new some friends but I can't. We can be your friends, sir. We cannot read your name. Gusto mo ikain ito. Gusto mo ikain ito bukas. Pancake, no? Masarap yan sa umaga. Hello po, Ono Bitong. Mary Pesco. Hello, good evening. Thank you for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and pa-like po ng aming live ngayong gabi. Thank you so much po. Delia, we can be friends. Po, pwede, una naman po, pwede po. Delia is my mother. My biological mother. Christopher Levander, good evening. Hello po, good evening. Please din po, pasub din po sa channel. Opo, i-share ko lang po ng ating live tapos bibisita po ako sa inyo. Good evening, hello. Christopher. Thank you. And kain po tayo. Taylor. Hello, good evening. Then i-share ko lang saglit tong ano, ang ating live sa Facebook.
Mabilisan lang po ito. Walang ano man. Eleanor. Ono biton. Uy, meron din akong channel. Opo, binibisita po, ano po, bibisitahin din po kita, Ono Biton. Grabe naman po yung oy. Si Ono biton. Ay, hindi kita natag. Walang ano man po, Ma'am Eleanor. Tingnan ko nga. Ay, wala ka sa akin. Hindi ka ba talaga kakain mo? Merienda. Hindi na naman ako sasabayan na ano. Kayo dyan sa Pinas, sir. Dito po kami sa ano, sa Albay Bicol, Ma'am Eleanor. Hello, good evening. We cannot read your name, sir. It's written in Arabic or Thai. Boy ako. Opo, pagkatapos ni Ma'am Eleanor. Bicolano. Opo, si Mrs. Bicolana po. Ako kasi Ilocano po ako. Si Mrs. ang talagang lehitimong taga rito. Ako po, taga Pangasinan po ako. Sir, what's your name? I'm Mark and our channel is Manugang TV. Thank you so much, Static Tere. Good evening. Nag-sub ka sa akin. Oh, sub na po ako sa inyo, Sir Ono Biton. Parang mga nakaraan. Oh, kasi yung mga yung mga may channel na dati nang pumunta dito, nag-sub na po ako. Dumikit na po ako sa inyo. Mga mababait kahit galit na. Mga ano po 'yun, mga Ilonggo po 'yun, yung mga ganun, yung malambing pa rin kahit nagalit na, malambing pa rin ang salita. Bago pa lang po pala yung ano mo, Ma'am Eleanor. 7 subscribers pa lang. Dito pa ako sa ano nyo, Ma'am Eleanor. Sa yung channel. Maganda yan. Magdalaw-dalaw ka sa live para madikitan yung thumbs up dan po. Yo, okay. Good evening. Thank you so much. Ijay Kajay Pangasinan. Linggayan kami. Idig Guling family. Sa natibidad kami, Sir Rolando. Thank you so much sa pagbabalik mo sa aming live. Opo, magdikitan po tayo. Ika lang po. At ano po. Unahin ko lang po si Ma'am Eleanor. Opo ako. Lagi ka lang po magbisita sa mga live para Ma'am. Madikitan ng account mo. Para dumami yung Playing your shorts upload and habang nagpi-play kain po muna tayo. Are you having dinner? Opo, tara kain tayo. Ito po ginataang dahon ng gabi na may lahok na yellow pin. Si Mrs. nauna na kanina, hindi na nakatiis. Merienda ako. May niluto kasi siyang arroz caldo na walang lahok, chicken cubes lang ang lahok niya. Pero sarap naman. Luya. Napintas jay 100 Island. Ay, upo. Maganda talaga sa 100 Island. Pero hindi na siya 100 Island. 99 Island na lang. Kasi pag nag-high tide, lumulubog yung isang island, My tita is in Pangasinan. Ono Biton. Saan po sa Pangasinan? Sa Ono Biton? Itakpan. Hindi Tagalog po, Nepal po. Sarap and masarap po. Masarap talaga nito.
Sariwa kasi. Dali rin ko nandun. Alin? Yung kay Uno dito. Nasa pagkakaganda sila. Napapanood na ano ko na. Nagpilitan. Hindi Tagalog po. Nepal po. I speak a little bit of Tagalog words and phrases po. It's better if you speak Tagalog or write in Tagalog so we can understand each other. I can speak English too but a little bit. Bakit ikaw kang kumakain si Mrs. Hindi? Nagmerienda po ako. Busog na po yan. Pag nagmerienda na, Pagka nagmerienda na siya sa hapon, yung alanganing oras, mga 3:30, 4. Hindi na yan kakain, sir, sa hapunan. Masarap pa naman ang niluto niya, oh. May lahok na ulo ng yellow pin. Tara po, kain tayo. My aunts from Inatuan, Municipality of Mindanao po. We are here in Bicol, sir. hindi po diet. Parang sanay lang ako sa gabi na bibihira lang kumain. Basta pag nagmerienda ako sa gabi, hindi na. Muhammad, because my wife is already finished. Good evening guys. Salamat sa mga dumating. Salamat sa mga nandyan. Nagsalita na naman puno ang bunganga. Pasensya na kayo guys ha. At, kakain po muna tayo. Sobrang anghang. Sinisipon kasi ako. Teka lang, at tapusin ko muna to kay Ma'am Leonor. Look me down. Ano itong saan banda? Ano nga pala to, no? Dubai. Dito na lang po ako magbabakas sa iyong Ma'am Leonor. 80p7, alam ko kung saan ka kumukuha. Alam ko kung saan ka kumukuha. Nang alin po? Ganda po, Ma'am Leonor. Nakasubscribe na po. Uno Biton. You're next. Para hindi magtampo si Sir Uno Biton. Ano nga yung channel mo? Ito ba yung channel mo mismo, Sir Uno Biton? Oo, ganyan. Yung ano na. Yung kulay pink. 8 subscribers pa lang po. Tulog-tulog din, itim na mata mo. Natutulog naman po kami. Salamat po sa iyong advice. Ligdig ti si dami na pidutak jay talon. Anong sarap niyan, sir? Na kamis niyan. Yung susong maliliit na matulis ang masusong. Yung parang yung pinakita ko sa'yo, sabi ko sa'yo Sa nakukuha dagat ba sa ilog? sa ilog. Nakakamiss niya. Yung bilog na suso. Walang ganun dito. Daming foreigner. Oo nga po eh. I'm a good person who has helped well in many ways. Oo nga, ang daming foreigner, Sir Rolando. Nagregatag English. Agdaring mo lang kailong. Ano yan? Nagdugo ang ilong mo? Magdudugo lang ang ilaw. Tara, kain po tayo oh. Kain po muna tayo. Inal sumakti sa lamagi bro. Ano sus, Ginoo. Yan ang the best na ulam talaga sir. Nakakamiss niyan yung ligdag na inasiman sa sampalok.
Limel person, good evening. Adol po. Adol pa po sa mama ko. Ano po? Kati kay Pico. Good evening po, Sir Limel Porton. And shout out po sa yung mama na si Ma'am Kati Pico. Good evening po sa inyong lahat dyan. At sana po maayos ang kalagayan nyo. And kain po tayo. Ang ulam po natin ay sariwang dahon ng gabi na ginataan. Thank you so much. English Carabao, mabalin mo ito. Oo naman po, sir. Yun na nga din po ang ginagawa ko. English Carabao. Kain po, Sir Limuel Portong. Thank you so much po sa pagpunta sa aming live. And pasuyo naman po ng subscribe ng aming channel and palike ng aming live ngayong gabi. Thank you so much po. Tara po, sabay niyo po kami. Sir Limuel Portong at Sir Rolando Guerrero. Tara, sabay tayo. Imagine ko na lang na ulam ko din yung ulam mo. Palit na lang tayo ulam, sir. Yan ang namimiss ko yung yung susong maliliit na sinampalukan. Diyos ko po. Andiyan si mama ko na gusto din niya yun, yung ulam. Yung nakakamay ka habang nagsusupsop ng agsol-sol-top ti liddag. Malunggay ang gulay na. Ay, nilalagay ng gulay doon. At wala na. Basta sinampalukan lang. Nakasubscribe na ako. Ako kain po. Salamat po, Sir Limel Portong. Wala po kaming sariling anak ni Mrs. pero may anak po siya na dalaga na po. Nagtatrabaho na. And may anak din po ako sa Pasko na 2. Na which is 15 and 10 years old na. Kasi hindi po maganda ang mga pass namin 2. 30 pesos isang cup noodles sa nalideg. Mahal naman. 30 pesos. Si Sir Rolando nga, pinupulot niya lang sa talon nila. Dito nga, 1 kilo, 100. O mabigat tayo. Okay, sa mga hingi na lang sa mga may fish pan dyan. Makan apa. Creator, good evening. Thank you so much. You want 50k? Of course, sir. Everyone needs wants a 50k. But 50k is for hulaan ko. Babae yung panganay mo ako po, lalaki yung panganay ko. Si Mrs. Isa lang naman po yung anak niya, which is babae po. Babae po talaga. Dalaga na siya. Dalaga na. 23 years old na. I've been watching. Thank you so much. Ono Biton. Makanasi Wolfgang. Thank you so much for coming. John Hernan. Rebellia. Good evening. I'm from Balay. Hello. We are from Philippines, sir. Creator. You sub me. Yeah, I will. Next to Sir Ono Biton. Forget the past. Kayong meant to be. Po, ganun naman po talaga. Kung saan tayo masaya, doon na lang po tayo. And mayroon na naman tayong hindi kaaya-ayang comment. At kayo na lang po bahala kung magkaaya yung buksan niyan. Kami hindi na namin bubuksan yan. Hindi na namin binubuksan yan. It's normal lang may basher. Pero na lang, ignore na lang ng mga ganyan. Kain na lang po, ikakain ko na lang kaysa maintindihin pa yung mga ganyan. Wait a minute. Feb, good evening. Thank you so much. Mahal kita. Mahal kita. And sa mga moderator dyan, hindi ko alam kung kaya niyong buksan yung message na head for review.
Ay, sorry. Napa-English ako. Okay lang po, forget to. Tagalog po, Tagalog. Sa Rolando. Tagalog sa Rolando. Uno Biton. Ito ba yung talagang ano mo? Channel mo? Uno Biton? Tapos na ma-play yung isang video mo? Where are you from? We are here in the Philippines, sir. John Hernan Rebella. How about you? Kung Pilipino po kayo, please Tagalog na lang din po. Look. Nagre-reflect yung ano natin. Uno Biton. Tama. 9 subscribers pa lang. Kadami din yan. Yes. Kuba pa kay bahasa there. You cannot understand, Sir Creator. I'm from America. Thank you so much, Sir John Hernan. For coming here in our live. Thank you so much. And please don't forget to subscribe our channel. Taga saan ka sa Bisaya? Dito po kami sa ano po, sa Bicol, hindi po sa Bisaya, Sir Wolfgang. Thank you so much sa pagpunta mo sa aming channel. Please don't forget to subscribe our channel. And kami din po, Sir Hernan. And we are trying to be a vlogger. Sorry. Hi mga Lods. Renato Castro, good evening. Thank you so much sa pagpunta niyo po sa amin. Nood mo yung cheese video ko dyan. O sige po, Bicol Express po ba ang ulam natin? Ano po? Ano ito? Binataang dahon ng gabi. Which is hindi naman siya totally laing kasi sariwang dahon po. Na may lahok na ulo ng yellowfin. We're from Bicol. Saan po dito sa Bicol? Joshua Kapukian. Good evening, idol. Pakain naman. Kain po. Tara na po. Tara po. Kain po tayo, Sir Joshua. Good evening. Thank you so much sa pagdating niyo sa aming live. And pasuyo naman po ng subscribe sa aming channel. Thank you so much po. Okay naman po kami, Sir Rain James. Maulan nga lang. Ayaw pa hindi na ako nakakain. Ay, sarap. Opo, grabe ang sarap. Sariwa po ang dahon ng gabi. Ramon Peralta. Uy, saludo. Sa Lodo. Desde Magdalena. Oh, we cannot understand, Sir Ramon. Sana nilagyan mo ng sili. Ito po, meron po ako ano. May sili siya. May sili. Nakaseparate po. Mas gusto ko po kasi yung sariwang sili. Bagong pitas. Did you watch it? Wait, just wait, sir, no? We're from Bicol. Yung chess. Okay, I will play your chess. Sir Ono Biton, look. Okay, And susubo ako habang nagpi-play. And next na po kay Sir Hernan Rebella. Tapos ko po dito kay Sir Ono Biton na bibisitahin ko po yung ano po Sir, ano yung, nautal na naman ako. Yung channel mo, Sir Hernan. Sir John Hernan pala. Parang hirap ka kasi malayo. Lapit-lapit mo kayo. Okay na yan? Okay na to. May Tagalog din dito. Opo. Ayan o, mga si Sir Rando Guerrero. Mga kababayan ko iyan. Mga same Ilocano. Guys, thank you so much sa mga nakatambay dyan. Salamat sa pagdating nyo sa aming live. And sa mga bago lang po sa aming channel, please don't forget po to subscribe our channel. Pasuyo naman po para sa ikaangat ng aming channel. Salamat po ng marami sa inyo. We're from Luzon.
We're in Luzon, Sir John Hernan Rebilla. Ito po yung sili na sinasabay ko sa kain. Ay, dito ko tinapon. Hindi kasi pwedeng ilagay sa gulay. May ayaw kasi ng maanghang. Amoy na amoy ang sili. Sariwa kasi. Savoy Cranberry. Pero piniplay ko lang po, hindi ako makapag-focus sa panonood kasi tingnan nyo naman po, marami tayong bisita ngayon. Naka-play naman siya. Pasensya na Sir Onobitan. Basta pinilay ko lang po. Kasi tingnan nyo naman, ang dami po tayong bisita ngayon. Buenas noches to todos. Rostam, good evening. Yes. Magata kasi siya na. Sarap guys, tapos kagatlong anghang. Magata kasi siya. Unlimited kasi dito ang new. Tama ang gana work tama. Thank you so much. Majo Ortiz, ani makang no. Good night. Thank you so much, Sir Hernandez. I will visit your channel and I will drop a comment so you can recognize, and that's me, Manugang TV. Thank you so much, Sir John Hernan Rebilla. Thank you for coming here in our live. May Spanish pa, may amor con todo corazon. Eh, sugarod sir. Bahala ta na. Ano ang gagawin mo, sir? Kumakain po kami. Tatapusin ko lang po itong kinakain ko, then pupokus din po ako sa inyo. May ano pa naman, 20 minutes pa. Grabe, ang sarap ng anghang ng ano, kumakagat. Nagpapawisit. Baka naman makalmot nyo ako, ha? Hindi na mo. Alis. May pusa kasing ano. May dalang pusa. Huwag kayo mag-away. Naghaharutan. Baka makalmot kasi ako. Ano yung manugang hindi Manugang TV? Ano ko po ito? Ano po? Hindi kita maintindihan, sir? Ano ulam mo, idol? Mayari, good evening. Ito po, ano po? Ginataang dahon ng gabi. Sariwang dahon ng gabi, kaya hindi naman natin masabing laing kasi ang laing, yung pinato yung dahon, di ba? Tapos may lahok na yellow pin. Ulo ng yellow pin tuna. Thank you so much, Sir Ma'am Mayari, sa pagpunta mo sa amin ngayong gabi. And makikisuyo naman po ng subscribe sa aming channel. Thank you so much po. Rostom, come on. Nagloko ka talaga, Sir Rolando. Manugang yung AI kasi kaya ganun. Sir, yung ginamit kong pang play sa iyo ay isa pong account ko. Di naman po kita pwedeng bisitahin dito sa sa aking live kasi naka-on live nga po tayo. Pagtapos nito, pwede ko pong ibibisita sa iyo yung yung itong ko. And pasensya na, hindi naman po ako makapag-focus sa panonood sa video mo para masagot ko yung tanong mo kung sino ang checkmate. Kasi marami po tayong bisita ngayon, Sir Uno Biton. Please, sana maintindihan niyo po. Kain po tayo at kumagat na yung anghang. Kain po tayo, tara. Tapusin ko lang po itong pinakain para makapag-focus po ako sa inyo.
And trying my best naman po na makapag-interact sa inyo habang ako'y kumakain. At si Mrs. ito lang, support. Ay naman kumain. At kumain na kanina. Sir, please comment in English. We cannot understand Spanish or what kind of English or Tagalog. Diba, Sir Rolando? Napapaano ka na rin. Napapaibang language na rin si Sir Rolando. Sir Rolando, di na rin kita maintindihan. Huwag kalimutan na magustuhan ng aking kapatid. Tama, kaya ito. Where's your kapatid? Kumagat yung ano, yung sili. Magbabakas na lang po ako para makita mo yung account na gagamitin ko pang dikit sa iyo, pang subscribe. Hi. Hindi ko mabasa. Ang layo kasi. Hello. Juhaira Pandi. Hello, good evening. Thank you for coming back here in our live. Jo Marie Flores, good evening. Salamat po sa mga pagbisita nyo. Yan po, Sir Ono Biton. Nakapag-comment na po ako. Sa niyang account. And subscribe na rin po. Kaya wag na po kayong magtampo. Sino pa yung isa? Si Sir Rolando. Sino yung isa? Teka lang, babalikan ko. Si John Hernan. Babalikan ko yan. 7 subscribers pa lang din siya. Pero na siya nakapag-out na. Pero piplay pa rin natin siya. Good evening to you all. Good evening to you too, Sir Rostom. Nobody floor. Imagine just late on another live and they're busy. It's okay. Juhaira. That's okay. Original na hindi ako nagsasalita ng Pilipino kaya ginamit ko ang Google Translate. Okay po, Sir Creator. Mas mabuti nga po yung ganyan para mas maintindihan ko po kayo. My God, Rostom, can you speak English? Nag-comment ako sa comment mo. Sige po, babalikan ko po yan. I'm not child, that's my friend. Okay, akala ko nawala ka na. Sir John Hernan, playing your shorts video. It's my birthday today. Happy birthday. Happy birthday, Ma'am Juhaira Pandi. Happy birthday to you. Wish you all the best. More birthday to come. Happy birthday, Ma'am Juhaira. Like the video. Yeah, and I will drop a comment too. Then subscribe your channel, Sir John Hernan. And advance happy birthday din, Sir Ono Biton. Nalala ko yung nagpanubo ng plastic. Parang ginawa tayong uto-uto. Yeah, I will drop a comment. My real name is Juhaira. Juhaira. Junaira. Junaira. Hi, Junaira. Junaira, hello. Rostom ko sira. Sira. And comment. John Macanyo.
That's my friends. This is your friends, Sir Rostom? Ay, Rostom? Sir Rostom tuloy kasi si Sir Rolando tuloy. Sir John? Ganda ni Mrs. Ay, salamat po. Kahit hindi naman ako maganda. Sino yun? Yun, Nagsabi? natakpan. Rolando talaga? Si Sir Kuya. Rolando talaga. Thank you so much, Sir Rolando. Thank May you. upload this. Do you have another phone? Yeah, sir. Daddy sign. Daddy sign. Love from America. Thank you so much. Thank you so much. Please don't forget to subscribe our channel and like this live for tonight. Thank you so much, guys. And natatabunan ng ating mabilis ang ating Maraming comment bisita ngayon. po. Marami tayong bisita ngayon. It's Sunday and Visitors Day. Thank you so much, guys, for visiting our live for tonight. Thank you so much. Anong ulam? Gabi, ginataang gabi. Sir Dahon Jumar Flores, paubos na nga po. Ginatang dahon ng gabi, sariwang dahon ng gabi, hindi siya pinatoyo. Can you put Ginar Lisong by... I'm sorry, ma'am. We're avoiding avoiding copyright. Hello po. Lydia Pineda, good evening. Hello, good evening po. Tayo ngayon. Marami po tayong bisita ngayon. Pero mas maganda, misis ko. Ay, naman! Siyempre, misis mo yan eh. Naman, siyempre, ganun din ako. Misis mo, misis ko. Diba, Sir Rolando? Wala nang ibang gaganda sa ating mga misis, sa ating mga paningin. Hate emoji cuts. Thank you so much. Good evening, my Filipino friends taught me bad words. No. Don't say bad words, Sir Gallardo. What time can you end live? After 1 hour, sir. We have 38 minutes live for tonight. And if we reach 1 hour, then we will end this live. And wait, Sir Orlando, and I will comment to your friend. Biniminta. Mga ano yan eh. Mga tayan. No? I drop a comment here. Tayo napapa-English na naman, mga kaibigan. At duduguin na naman ang ating ilaw. My corrupting my way. Yeah, don't follow your friend. Jumari Flores, Merry Christmas and Happy New Year din po sa inyo. Hate emoji cuts, you'll know the 77. Sorry, no, you don't know. And tapusin ko lang po ang aking kinakain. And hindi na. Busog din ako. And tama na yun sa akin. Salamat sa iyong can you teach me good phrase. Sorry, I'm not good in English, sir. But in Filipino, maybe, yeah. I can teach you Filipino language. But in English, sorry. I'm not good in English. Oh, man. Come on, let's eat. Kain po tayo. Why naman sad, Sir Ono Biton? Ayan naman ang ating mga bad words na comment. Hindi na natin yan bubuksan. Huwag na natin buksan. Hindi namin binubuksan yung mga ganyang mga helpful review because
may mga bad words iyan, sigurado. I have a question please. And then drop your question, Ma'am Junaira. Tagalog or English? It's better in Tagalog. Do you have to try? You can learn. It's not bad. Yeah, oo nga. Mas mabuting matuto ka sa mabuting salita kaysa sa mga bad words. I will be gone for 5 days. I will not meet you. Okay lang po yun, Sir, Sir Onobiton, okay lang po yun, and we will miss you. Miss ka po namin sa aming live. Hello, Ma'am Sir, new subscriber po here. Pa-help po, bago lang po ako sa YouTube. Okay, sige po, Ma'am Sweet Mary. Salamat po sa pagpunta mo sa aming live ngayong gabi. And I will subscribe you back. Tito Sanay Official, good evening. Salamat sa pagpunta mo sa aming live. Thank you so much po. Salamat po sa mga nakatambay dyan at sa mga bisita natin ngayong gabi. Salamat po sa inyong lahat sa pagpunta nyo sa aming live ngayong gabi. Tapusin ko po muna ang aking kinakain. Budi ka mag-live bukas. Hindi ako man ako 12 years old. Sige po, mag-live po ulit kami bukas. And I will do our very best to have a live again for tomorrow. Are you in Manila? We are here in Bicol, sir. Isa lang naman yung nag-comment ng di maganda. Sino kaya yun, sir, no? Kumain na ba si Mrs.? Opo, Sir Baguio Vlog. Merienda. Pag kumain po yan nagmerienda yan ng alas 4 o 3:30, hindi na po yan kakain ng ganito. Kaya ako na lang po kumakain. Promise, say pink. Promise. Hello, I'm from Indonesia. Hello, Reski. Sino nga ba yung kanina? Miss M Daily Life, tama po ba? Indonesia, Angelica Coralbe. Hello, good evening. Thank you for coming here in our live for tonight. Please don't forget to subscribe our channel, guys. Please. Don't forget to subscribe our channel. Thank you so much. Bye. Kailangan ko kumain po ba? Okay po. And enjoy your meal, Ma'am Junaira. Okay, ganyan dapat asawa mo na kakain. Pagod kami araw-araw. Kaya alagaan din mga upo. Kaya pag si Mrs. nakaramdam na ng gutom, hindi na ako nagpapaantay. Sabi ko, sige na, mauna ka na. Kasi pag nalilibasan siya ng gutom, sumasakit ang ulo niya. Which is, kahit sino naman po, di ba? Pag yung sobrang gutom na tayo, dapat makakain na tayo para hindi tayo mahilo o kaya sumakit ang ulo. Tama po yun. Kaya hindi na ako napapantay sa kanya para lang dito sa live natin. Kaya okay lang din na ako lang kakain sa live natin. Kaya pagpasensyahan nyo na, guys, kung nakikita nyo ako lang mag-isa minsan kumakain. Kasi si Mrs. pag nakaramdam na ng gutom, pinapauna ko na siyang kumain. Hindi na po ako nagpapantay. Salamat po, ginawa niyo po ako. Sige, okay lang po, Ma'am Sweet Mary. RJ Divina, good evening. Opo, tama. Yan po. Nandito po ako sa bahay mo, Ma'am Ma'am Sweet Mary. Miss M Daily Life. Puro search pa lang po palang upload mo. Playing your shorts, paano po mag-connect sa mga kaibigan mo dito, sir? Sir, Ma'am Sweet Mary, yung mga nagko-comment po dito, bisitahin nyo po, i-click nyo po yung name nila, then go to channel, then manood kayo sa video nila, mag-drop po kayo ng comment para sa bakas, then para mabalikan po nila kayo. Merry Christmas, happy couple.
Maghugas na ako ng pinggan. Buti ka pa, tapos ka na kumain, Sir Rolando. Take your time, Sir Rolando. Sige po. Merry Christmas din po sa inyo. Salamat po, Sir Rolando. Kasama kuya. Angelica Coralde. Opo. Idol, taga saan kayo? Tito Sanay, dito po kami sa Bicol, Albay. Albay, Bicol po baliktad. Guys, patapos na akong kumain. Sana kayo din dyan, nakakain na. Salamat sa mga bumisita guys. Salamat sa pag-like. Sarap ng ulam. Gusto ko pa sana magkain kaso gabi. Mahirap na. Mapapadami na naman ng kain. Pero kung yung ulam ko ay parang kay Sir Rolando, ulam ni Sir Rolando. Bye-bye. God bless. Thank you so much, Sir Rolando. Kung kagaya lang Sir Rolando ang ulam niya, ulam ko ay sus, Ginoo. Siguro kakain ako ulit. Kung gano'n ang ulam. Masarap yun. Nakakabis. Pinampalukang suso. Buulakan dito kami sa, ayan, Buhok. Lunay Jackson, good evening. Thank you so much sa pagdalaw mo ulit. Thank you. Sweet man. Mary. Sweet Mary. Sweet Mary, yan. Magbakas ka po sa mga ano. Para mabalikan ka. Opo. Music ko, pakinig naman. Sige po, Sir, Baguio Vlog. Oo. Dami ng bisita. Opo, dito po kami sa Albay, mga Angelica. Likod ko. Dito. At tapos na ako kumain. Thank you so much. And thank you Lord. Okay na busog. Good evening din po, Ma'am Luneda. Sa Albay. Tapos ko lang ko po kay ano. Ben, uutang na naman ako. Kay Ma'am Sweet Mary. Dito. Opo, Albay. Good evening po. Nangungulit na. Ano? Ito pwede mo ibigay sa kanya. Wala pa billing. Taga Bicol kayo. Opo, Sir Baguio Vlogs. Okay po. Opo, dito. Si Mrs. dito po talagang lehitimong taga rito sa Bicol. Ako po kasi taga Pangasinan ako, Sir Baguio Vlogs. Malapit diyan sa Baguio. 2 hours na lang ang biyahe. Parang Pangasinan to Baguio. Okay po. Taga Albay, Bicol kayo, mama ko. Taga Bicol din, mga Upanya? Upiano family. Sir Jose, watching from Legazpi, Albay, Bicol here. Ramirez family, shout out. Ramirez family. Kay Idol Daddy Frankie, real charity vlogger, walang kayabang-yabang. Opo, na pinapanood ko rin po si Daddy Frankie. And shout out po sa Ramirez family. Thank you so much, Sir Jose. Na taga Albay, Bicol din po. Taga Gaspi. Dito po kami sa Santo Domingo, sir. Dito po kasi may sa Santo Domingo, Sir Jose. Pero lola at lolo ko wala na. Tagal nang wala. Okay po, matagal nang wala. Okay. Ma'am Sweet Mary, okay na po. Naidikit ko na isang account ko. Then pupuntahan ko din po sige ko mag-smile. Si Sir Baguio. Ako si Sir Baguio, punta-punta din kami din. Salamat po, sir. Walang po anuman paano paan.
YouTube channel. Ano nga po yung title ng ano, Sir Baguio Vlog? Ano yung title ng ano? Mayo Buntag. Magandang gabi din po. The first time in niya si Datayo, Dita Bro, na imbag rabis. Miguel, good evening. Ginataang dahon ng gabi na may ulo ng yellow pin. Ubus na po. Tapos na akong kumain. Thank you so much sa mga pagpunta nyo. Tayo maraming bisita ngayon. At salamat sa inyo guys. Pasensya na kung malalagpasan ang inyong comment. Thanks host, babae po ako, dilalak. Oo nga pala no. Ay, oo nga pala, Ma'am Baguio. Baguio Vlogs. Thanks. Anong title ang gusto nyong i-play ko? Malaki na rin po pala bahay mo, Ma'am Baguio. Parang tagunan yung tanong niya na. Sweet Mary. As po, sir, paano po kayo nakapag-live? Pag naabot na nyo na po ang 50 subscribers, makakapag-live na po kayo. Then, pwede na kag-live. Click nyo yung live. Tapos, pag na-activate na yung live, mag-wait po kayo ng 24 hours para makapag-on live na rin po kayo. Meron po yun, Ma'am Sweet Mary. Paabutin nyo po sa 50 subscribers ang subscribers nyo. Then, lalabas na po yung live sa inyong channel. Then, i-activate nyo po yun. After 24 hours, pwede na. Yun, pwede na kayong mag-live. Sinay Bagyo ha. Kilat. Thank you so much, Ryan Mayo. Ano ang title? Ang latest upload na lang. 1 month ago, Whisper of the Sea. Ma'am Baguio. Playing. No skipping ads. Ay, wala palang ads. Mamaya siguro. Ilan ang bahay niya? 3.5. Laki. Ay, 3.4K. Laki na rin. Good time guys. Good time too. Balik ron. Sige po. Thank you so much. Kung mag-live po ulit kayo bukas, tambay po ulit ako. Sige po. Salamat po. Parang madikit ulit yung mga babalik na madikitan yung Shirley Samonte. Hello, good evening. Ma'am Baguio, ang pinilay ko po yung yung latest upload po. Itong bago pa. Opo. Hindi ko po maklik sa isang ko. Hindi ko po maklik sa isang account ko. Thanks. Ito din. Shirley Samonte. Hello, good evening. Guys, sa mga bago sa channel namin, pasuyo naman po, subscribe naman po ng aming channel. Thank you so much guys at pa-live ng aming live ngayong gabi. Thank you so much. Ami Santos, good evening. Thank you for coming here in our live. Bigger, hello my friend. Thank you for coming. Bigger. Thank you for coming back here in our live. Itataas ko lang ng kanti itong para hindi na tayo hirap. And yan. Layo. Yan, tapos ilalapit-lapit na natin. Kasi di ko mabasa. Nice. Hindi ko kasi gamit yung salam. Yan. Yan. Meron na lang po tayong ang bilis ng oras guys. Meron na lang po tayong 5 minutes para magkwentuhan. Sab na pala. Sab na pala. Opo. Thank you so much guys sa mga pumunta. May pasuyo naman ng tubig. Wala kayo nilabas. At hindi ko lang maiwanan ng ating mga kaibigan na dumating ngayon.
Thank you so much guys sa pagpunta nyo. Miguel Santos, ka-subscribe lang bro. God bless and happy live stream. Thank you so much Sir Miguel Santos. Excuse me. At salamat din po sa pagpunta nyo sa aming live. Thank you so much sa suporta nyo guys. Full support here. Idol Daddy Frankie at Idol Virgilin Care. Shout out sa tropa ko na si Boss Makagago. Solid ka hombre here. Thank you so much Sir Jose. Meron na lang po tayong 4 minutes. Parang bagong ano na naman nilabas. Oh, si Virgilin. Yeah, si Virgilin Care. Taga Bicol din po yan. Bicolana din yan, si Virgilin Care. Si Boss Makagago, solid. Ka-hombre here. Thank you so much. Thank you, Baguio Vlogs. Salamat host and Mrs. Thank you so much, Ma'am Baguio Vlogs. Tatapusin ko po yung video mo bago ko dikitan. Bago ko po dikitan, ila-like at saka ano po, iso-subscribe ko po. Team Kakamping here. Shout out kay Mayor Lenny Robredo. Shout out po. Good evening. Si Makagago bumanat kay Mangusin. Hindi po kami updated sa rap battle nila. Dati nung kasikatan ng niya ng rap battle 2011 yan. Nanonood din ako kila Senyo, Shernan, yan. Kumusta ang Pinas? Mainit pa rin po o malamig kasi Pasko na. Dito po sa Bicol, ano po, ilang araw nang umuulan. Kadadaan lang po ng bagyo. Shout out kay Mangusin, o nga po. Thank you so much sa inyo guys. And we have 3 minutes to go. Kailangan na nating i-end ang ating live. Pasensya na kayo. Kung kailangan namin kayong iwanan diyan after 3 minutes. Dahil kailangan na po namin talagang i-live i-end ang aming live. And see you again tomorrow night. At salamat sa inyong suporta dyan. Salamat sa mga nag-like. Salamat sa mga nag-subscribe. Salamat sa mga dumarating at salamat sa mga tumambay. Thank you so much guys sa inyong lahat. Delia Aquino, bye-bye po. Good evening and God bless sa inyong lahat dyan. Miss na miss ko na kayo. Parents and mga kapatid. Angelica Coralde, thank you so much. Bye-bye. And we have 2 minutes to go, guys. Si Mangusin umiyak na yun at ang i-scam pa rin. Hindi na ako updated kay sa mga guys, sa rap battle. Kila Senyo noon, Senyo, si Shernan. Yan, sila, yung mga bats na iyan. Jomar Flores, thank you so much. See you again in our next live. Saan po kayo sa Bicol? Dito po kami sa Albay Bicol po, Ma'am Ami Santos. Dito po kami sa Bicol. Sa Albay. Garbo. Jomar Flores, thank you so much guys. At na lang, 1 minute Opo, Bicol. 40 seconds to go. Opo, Bicol po. Ma'am Angelica Cacoralde. Bicol po. Thank you so much guys. Andyan pa rin kayo kahit kailangan na namin mag-end ng live namin. And sana po bumalik po ulit kayo sa susunod na live namin. Si Kuya Bal, matubang, tibag kay Boss Makagago. Nga. Bye po, Limel Fortune. Thank you so much sa pagtambay mo. Thank you so much guys. Merry Christmas sa inyong lahat. Ma'am Bagyo, done playing and babakasan ko na lang po after ng live natin. Then didikitan ko po. And guys, naka 1 hour na tayo. Pasensya na kayo. Kailangan na namin kayong iwanan at kailangan na namin i-end ang aming live ngayong gabi.
Thank you so much guys sa sa bumabahang comment niyo at pagbisita ninyo ay sa pagsama ninyo sa amin ngayong live namin. Aaron Aldrich, sorry you're late and see you again for next live. And we need to end our live for tonight. Bye po, next live kita-kits po. Opo, try our best na makapag-live po ulit bukas ng gabi. Same time, 7 PM or 6:30 PM. Puntahan mo please. Isa po bago po ito. Sige po, Ma'am Bagyo, pupuntahan po namin yan. And guys, pasensya na at kailangan na po talaga namin mag-end. And God bless sa inyong lahat dyan. Thank you so much sa inyong suporta. And see you again next time. Bye-bye!